So guys, so pag linggo, ganito, maraming tao dito. Otherwise, kung sa weekdays, I mean sa other days of the week, ito lang at saka yun. Yun yung mga nandun, puro lang yan linggo at saka Webes. May nakita pa siyang short. 50 lang daw guys ang short. Saan nakalagay 50? Pira. Uy, pira. Wala, dito lang ga. Ito lang yun. Puro na yan dyan mga damit. Basta na hindi ukay-ukay yun. Yan, ayan o. Ito ka. Magkano ito? Mga produktong handog sa inyo ng Primeland. Primeland Casino, Primeland Deportivo, Primeland Fitness Longganisa. Ito magkano? Kapasya po yan. 50 po. Ikaw, titingin akong talong. Madam, 80 po yung kilo kayo kaya takati. 25. 75 daw pwede. Dalong ko. Ay, sa mga ano ba ito? 211 po. Magkano po? 211. Hey guys, ang ay! Ang laki, 50 lang. Ano to bang baboy? Ano? Baboy? Baka? Ito rin? Dito po ng baka, baga po ng baka. Baga, okay. Hang. Nasayang mo. Ano ba sa inyo? Pepper po. Ilan po? Ito po bagong luto. Ano gusto mo? Gusto mo kumain? Ano to? Tofu? Opo, tofu. Ito po sip po. Calamares. Opo. Gano'n po ito? 20. Nakapamili na kasi kami doon sa kapatid sa ano mo eh. Kahapon eh. Hanap ako magandang pwesto ah. Sige, para mapakita natin ang Christmas tree. Ganda! Ayan guys, ang Christmas tree sa maliit na rotunda dito sa loob ng Metro Gate. Ang ganda, no? Maganda siya in person.
inano ko, inarkil akong tricycle para lang mapicturan ko yung ano. Yung Christmas tree. Ayan. Musta, sir? Hi. Good evening. Namamasada ka pag gabi na. Para lang ano, Namamasada ka pag gabi na. para lang maihatid kayo, ma'am. Ah! Ayaw nga pinamili natin, guys, oh. Mag-haul tayo mamaya, titingnan natin. Okay. Automatic yan, ha? Automatic door yan, ma'am. Ah, automatic, ah. With boughs of holly, fa la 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 la. 'Tis the season to be jolly, fa la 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 la. Don we now our gay apparel, fa la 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 la. Troll the ancient Yuletide carol, fa la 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 la. Year passes, fa la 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 la. Hail the new year, lads and lasses, fa la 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 la. Sing we joyous all together, fa la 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 la. Heedless of the wind and weather, fa la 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 la. Deck the halls with boughs of holly, fa la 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 la. La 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 la. Don we now our gay apparel, fa la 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 la. Troll the
Ma'am, bayan nyo, ma'am. Utang muna, sir. Ay, na-meet pa kami. Hello kay Roville at saka kay Annabelle from Pittsburgh. Taga dito rin sila sa Metrogate. Hello sa inyo. Guys, ang kalat. Ang kalat. Ang kalat. Ito yung binili natin kahapon. Di ba nakita nyo? Medyo mahal siya kasi doon lang sa may fruit stand. Hindi sa palengke. Saging, papaya. Naku, babalatan ko na pala ito. Para bukas. Ay, hindi pwede pa. Dalawa lang ang mangga kasi ang mahal. Tsaka hindi ko alam kung matamis. Tapos ito, apple mango. Parang Indian mango pero apple mango. Maano siya? Ano ito? May crunch. Manamis-namis yan. Ito, Chico. May Chico na naman. So, hindi ko alam kung ano. Kailan ba kami kumain ng Chico? Basta nakabili na kami noon ng Chico. Siguro, panahon na naman. Marami akong Chico na nakikita. Ito, masarap ito. Marby na Mongo bread. Ito sa SNR2 kanina. Ito, hindi yan. Wala yan. Sa parol yan. Nilagay lang dyan. Kamote natin, sibuyas. Ang paborito niyang pomelo. Paborito niyang ganito. Tawag dyan, melon. Tapos, ayan. Kailangan natin ng disposables. Tapos, ang kanyang, ano tawag dito? Soju. Ito naman guys, binili natin sa talipapa. So, ang talong, ilan ang talong? Maliliit lang siyang talong. May malalaki, pero may mga butas-butas. At saka alam nyo naman kung may butas-butas, may uod. Pero ganun pa man, pagka ano nyo, hiwa nyo, chichicken. Kasi minsan perfect ang sa labas, pero sa loob pala may uod. Ano kaya siya nakapasok doon, ano? So anyway, yun. Yung talong, yung alugbate, kalabasa, at saka kamatis, 210 pesos. Tapos ito, 50. Nakita ko na lang itong tapos na kaming namili. Ay, sabi ko may upo. Okay naman ang size. Okay. I really like upo. Tapos ito, yung green na grapes, yung muscat grapes ng Korea. Malalaki. Tapos may siya, may lutong. At saka matamis at juicy. Kaya, apple, pwede hindi kami magkita ng apple. Pero grapes, I like grapes pagka matamis na grapes. At saka, yung ganyan, yung mayroong lutong, masarap. Hugasan ko yan guys, lagay ko sa ref para masarap kung malamig. Ayan guys, tulungan nyo ako. Ang daming kalat. Ang daming kalat. Ay naku. Mag-i-edit pa ako. Bukas na lang kaya yan. Ilalagay ko na lang yung grapes sa ref. Ano ba ilalagay sa ref? Yun lang naman yata. At saka mga gulay-gulay. Okay guys, good night! Hello again to Roville and Annabelle. Hello, mga bago nating friends sila. Na-meet natin sila doon sa malapit sa clubhouse na merong doon. May pabingo pa pala nung pag-alis namin. Every Friday, Saturday, Sunday. Sa loob lang ng Metrogate, guys. So, you feel safe kasi mga neighbors nyo lang mga tao doon. So, good night sa inyong lahat. Bye-bye, guys!